Yo mga bossing, alam kong maraming nagabang sa inyo ng video na to. No? So ayan, feeding tayo today ng ating deadlift mantis. So ayan, nakita niya na mga bossing. Nintay ko lang siya lumaki-laki ng konti. Ayan na, nahamba na. Uy, natakot yata si tropa. Ano, kukain mo ba o hindi? Uy, umuurong ah. Ang laki mo na mo. Uy, na. Yun! Grabe, kumain si tropa. So ayun nga mga boss, pinalaki ko lang to ng konti no? Kasi napaka mahihiyain nila eh. So ayan, buti na lang ngayon, goods na. So ayan mga boss, tingnan nyo muna yung batok niya mga boss. I-admire nyo muna, napaka-solid na no. Ayan, nasayaw-sayaw pa mga bossing. So ayan mga boss, sana na-enjoy nyo yung feeding natin. No? Iba kasi medyo maliit pa, kaya ang hirap pa kainin, nahihiya sila. No? Ginagawa ko na, nag-iwan na lang ang buhay na lahat sa ankle nila. So yun lang, thanks for watching.